sumat? Bali, sniper nakatama sa akin. Ano siya? Sniper. So, upod ka sa team, mag-deploy sa Marawi. Bali, mga amon unit, nauna doon sa Marawi. Kasi nabis yung amon unit sa Lanao, ma'am. Tapos, nagpuli lang ka, moderator. Bali, actually, ma'am, continue pa yung medical. So, nagkato na ka for the awarding. Yes, ma'am. Okay. Sa din ikaw nag-medication sa Manila pa siya. Dito lang sa third eye, ma'am. Follow up nutrition. Taga-diin ikaw. Nagkagumang kasi. Taga-dumang. Hilain mo pala. Dua, ma'am. How old are you, sir? 44, ma'am. 44. Kamo man, sir, ang recipient ng egg laying machine. Yes, ma'am. So, anong plano mo, dira, sir? Di mo na ibutang? Kaya lang, ma'am, sa mga. Ano ka lang po, manambulig sila sa inyo, sir? Yes, ma'am. Why di pa sir na baton? Ang ano, ma'am. Ang ining egg-laying machine. Ngayon, ma'am, ibigay sa amin, ma'am. Pero aside from that, ano lang nabaton niya siya? Yung pan, yung special financial assistance na binigay na yung Pangulo Duterte na yung nata na sinabi niya, nabigay na sa amin. Mga pila atong financial assistance.